Ito po price. Ito price yan. Based sa resibo, mas maharap to tayo. Hindi po, kasi pabakal mo siya sa civic. Mga 1.5 pesos to 15. Kabali ang bilang sa pantry. Depende po kung ano. Sabi naman na. Sorry! Pwede pa mag-pin. Pipicturan? Free sopas. Sige, sige na, picture na yan. Sige na, makatay natin na kami makatay. Pangarap. Ano yan? Titigil ang swerte niya. Titigil, mamalas.
Barbie arms! PSA, one beer! Ang baliwa. Aabangan niyo. Pwede na eh. Mga ano. Sige na tayo. Pagkakawan sa may magpali. Mga ayos. Uy, uy. Jones! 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 Parang ngayon ba, kaibigan natin, hindi mo sinisigawan. Okay. Opo, please ha, safe lang tayo. Drag queens! Bye, Sam.